Hello mga ka-LPT, kaway po dyan. Kumusta po kayo? This afternoon, I will be teaching you certain formula that would be very, very useful in your work. Whether nasa office lang po kayo or teaching po kayo. Kasi yung formula po na ito ay magagamit nyo po talaga sa kung ano man yung ginagawa nyo sa pag-compute ng, for example, age ng mga students. Kung nasa office ka naman, yung length of service ng isang empleyado. So, ito po ay very important and okay lang naman po siguro kung yung data nyo is hindi po bulky masyado. Kung hanggang 10 lang yung employee or 10 lang yung student mo, it's just very easy to compute it manually. But then, if you have many students, so napakahirap naman po noon na isa-isa i-compute mo manually sa calculator. So that's why just stay put, watch and learn po kung paano po natin i-compute yung age, paano po natin i-compute yung length. So ganun po yung importansya ng formula na ito. For example, paano po ba ito gagamitin? Okay, for example sa age formula, so syempre ano po yung importante dyan na variable, date of birth at saka yung date or current date na gusto mong makompute yung age ng isang tao, for example. Now, for example, kung length of service naman, so employment, start of employment, at saka yung, for example, yung date of resignation, for example. So, yan, kukompute din po yung length of service nito. So, this is length of service. Okay? Ano pa? For example, yung sinabi ko, yung hanggang kailan na siya nag-default sa'yo, hindi na siya nagbabayad. So, start of loan. Okay? And then, hanggang sa current date na hindi na siya nagbabayad. Okay, sakit naman, no? Okay? So, yun po yung years in default. For example, so, 2,000 pa siya ng utang sa'yo, 2019 na ngayon, so 19 years na siyang hindi nagbabayad ng utang. So, kaway-kaway po sa mga may mga obligasyon. Okay? So, yun. Actually, hindi ko po inano yung mga may utang. So, just an example. Actually, yun po, yung atin po talagang topic sa ngayon is about sa dated F. Kung paano po mag-compute ng length service, so length of years na nandito po siya sa mundo o nandito po siya sa isang company o nandito o kung ilang taon na po siyang hindi nagbabayad. Yan po yung very important. For example, age yung ano natin. Okay? So, start date or the date of birth, for example, is na yun, August. For example, pagpalagay natin, birthday mo is, birthday ng jowa mo is January 21, 2021. Okay? At current date ngayon is August 21, 2019. Okay? So, paano po ba gamitin yung dated F? Okay? So, ito po ay isang formula. So, start po tayo sa equal sign. Okay? And then, type mo yung dated F. Wala po siyang space, ha? And then, type mo din yung, ano ba tawag dito? This is parenthesis. Okay, sorry. May problema po yung keyboard ko. Gagamitin ko lang po ng on-screen keyboard. Okay, so, dito, ano ba yung gagawin dito? Click mo lang po yung start date. Ito po. Okay? Click mo po siya. And then, ito po, yung comma. Okay? So, you have to use the comma and then the current date. Click that one. And then, ito po, year po yung ano natin, concern. So, Y stands for year. And then, close parenthesis. Okay? Pause. Yun. So, what happened? Bakit value? Pag ganyan po yung lumabas na sa screen nyo, may error po niyan. Okay? Just lately, na-discover po namin ito. Sa Excel 2016, ganito po talaga yung nangyayari. Okay? Testing po natin kasi, i-testing po natin yung in-input natin dito na date, kung tama po ba siya. Paano po natin matitest ito kung tama po yung input natin. Punta lang po tayo sa format cells. And then, punta po tayo dito sa date. Dito meron pong, yung text format ng date. Ito, for example, choose nyo po ito kung talagang nag-change siya. Okay, hindi po siya nag-change. Tingnan nyo po, mga ka-LPT. Ganun pa rin po yung nangyari. Kung ano po yung default. Hindi po talaga siya, ayaw niya magpaawat. Ayaw po niya magbago. Kahit binabago na po natin siya. Okay? So, paano po natin
gagawin ito. Punta lang po tayo dito sa data, mga ka-LPT. So dito po tayo sa data, and then punta po tayo dito sa text columns. Okay. By the way, click nyo muna ha, bago po kayo pumunta dito sa data, click nyo po muna yung start, yung date na gusto nyong i-change. So punta po ito, click nyo po ito, and then punta po tayo sa data, and then sa text column po. And then next lang po, next. Okay. So dito makikita nyo po, meron pong format ng date. So yung default po talaga niya is day, month, and year. So DMY stands for day, month, and year. So change po natin dito sa month, day, and year kasi ito naman po yung tamang ano eh. Okay? So if you notice, nag-change po siya sa date. Okay? Ganon din po yung gawin nyo po dito. Okay? Okay? Sorry, hindi po siya nag-change. Kasi meron po tayong hindi na-change doon. Ito, change nyo po ito sa month and year. Yun. So if you notice, automatically yung age natin naging tama na rin po. At least. So ito po yung nangyari. Talagang yun po yung solution dyan. I know some of you were able to encounter this problem, so now is the time for you to know and apply what you have learned. Okay? So paano po ba, for example, ang dami pong date dito. Okay? So for example, January 21, 1999, for example, December 31, 2008, April 6, 1995, July 13, 2001, birthday ng lolo mo. Okay? So, yun. Dami pong date, tapos dami pong start date dito, tapos yung gusto mo lang po malaman is hanggang ngayon, ano na po pa yung age nito. Okay, again, yung gawin nyo lang po dito, talagang i-format nyo po ito. Punta kayo sa data, and then text column, next. Next. Dito po sa monthly and year para automatic po hindi na po tayo problema. Okay? So paano po kung ganyan, tapos yung gusto nyo lang malaman kung paano po, ano yung age po niya ngayon. So ito po yung date of birth niya. Tapos gusto mong malaman kung ilan na yung ano na yung age niya ngayon. Okay, ilan ba yun? Okay, so same, dated F, and then start date, tapos ito lang po yung current po yung ano natin yung hinahanap. So pwede na po ito, now po yung gawin niyo. Now stands for today or today, and then same Y, year din po. Okay, so yun po yung yung gawin niyo lang. So then drag niyo lang po dito, so automatically alam niyo na po kung ano yung age niya. So another case is gusto natin fix yung kasi sa DepEd ata yung nangyayari, first Friday of June yung pinaka-basihan ng age ng bata. So for example, copy lang po natin ito, date of birth, tapos ano ba yung first Friday of June? Okay, first Friday of June, for example, is first Friday of June, for example, is pagpalagay natin yung June 5, 2019. Okay. June 5 ba talaga yung first Friday of June ngayon? Tingnan natin. It's June 7. Okay, June 7. Okay. So, punta lang po tayo sa data again. Kasi hindi natin to na kanina. Okay. So, June 7, talagang pinich-change niya yung piniflip niya yung date automatically. So, for example, yan po yung base natin. Tapos, ito po yung mga date of birth nila. Okay. So, yung gagawin lang po natin, dated F pa rin. And then, start date. And then, end date and year pa rin. Okay. Yun. So, yun po. Para hindi na po kayo mag-type ulit, hindi niya po ulit-ulitin yung formula kasi tasking nga po yun. Wala pong silbi yung formulas kung talagang sa dami ng pinabalik, ini-input pa rin natin manually. So, mas maganda pa yung manual na calculator doon. So, yung gagawin lang po natin dito, fix po ito Diba? First Friday of June, fix po ito. So,
yung gagawin lang po natin, actually, press ka lang ng F4. F4, yung keyboard ko may problema eh. So, pag nag-press ka actually ng F4, ito yung mangyayari, may magkakaroon ka dito ng dollar sign. Okay? So, yan po yung yung gawin natin. Tapos, kahit double click nyo lang po ito, double click or drag. Kailangan pag nag-double click po kayo, naka-plus sign po yan ha. Ito. Yung cursor nyo is naka-plus sign. Okay? So, double click, yun. So, that's the age. That's the number that you are looking for. Okay? So, ayun mga ka-LPT, natapos din po natin yung isang session ng Excel tutorial, and hopefully you have learned something from me right now. I would be happy if you're still willing to know or to learn something new sa Excel. Basta sa Excel lang po, gagawan po natin ang paraan yan. Just comment below and I will be trying my best to give you some tutorial on this. Okay? Bye-bye.